Yan, magluluto tayo ngayon ng caldereta. Caldereta kung ano lang ang meron dito sa bahay. Yan, piprito muna natin tong karne ng baboy. Lagyan natin ng twist to. Ikutin lang natin para ma-twist. Ito lang muna natin ito hanggang maging golden brown. Okay na to. So, i-gilid lang natin tapos igisa natin ang bawang, sibuyas, kamatis. Sama-sama na yan. Pinawasan din natin ng mantika masyado na lang. Tama yan. Ayan na siya, di ba? Ang gagawin lang dito, takpan lang natin. Dinamihan ko na yung sabaw kasi gusto ng anak ko yan. Tsaka maubos pa yan. 30 minutes. Few minutes later. Ay, kulong-kulo na siya. Ito ang twist niyan. Beef cubes para lasang caldereta ang baka. Yan, kaya natin ito. Tomato sauce. Ketchup. Sabon. Cheese. Cheese. Bagong gupit. Yan, lagyan natin konting sugar lang. Yan, tama. Mayonnaise. Pampag-creamy yan. Yan, malapot yun. Malapot.
sabaw. Ito, konti lang peanut butter. Magiging creamy na yan. Wow. Tingnan natin. Paubos na nga yan. Mga kalahati na yung sabaw. Okay. Sobrang creamy na. Pwede na to. Maapaw sa sabaw. A few moments later.